gagawa tayo ng anong gagawin natin? Lip gloss. Ayan po. Okay. So, ayan ang gagamitin natin. Kailangan nyo ng kandila. Ayan, kandila po. At ang ating sandok. So, sandok talagang kailangan. Saka Vaseline, syempre kailangan yan, girl. And yung luma nating eyeshadow, ayan, pipili kasi tayo ng kulay dyan. Kulay mas bagay. Saka lipstick. Kailangan talaga ng lipstick, diba? Alangan man wala yun. And posporo, syempre. At lalagyan, ayan po, from Hello Glow na walang laman. So, ayan po yung mga kailangan natin gamitin. Meanwhile, meanwhile, 5 minutes later. Guys, I'm back! I'm back! So, eto na yung naging lip gloss natin. So, umapal siya. Wow, may pag-ganyan. Nag-focus ba? Oo, medyo. Ayan, sumobra siya. Ayan, tatry natin siya. Hindi, malamig pa siya. Oh my God! Ay, sorry.
like, share, and subscribe to my YouTube channel. And don't forget to click the notification bell. Don't forget to click the notification bell. Diyan, nakikita niyo dyan. Saan niyo nakikita para lagi kayo updated sa latest video ko. So, thank you guys for watching. Bye!